kahit may mga katabi kayo is may mangyayari at mangyayari pa rin. Ang top secret ko is may nangyari sa first cousin ko when I was on younger age. Like, hindi pa alam ng parents ko. Ilang taon kayo nito? Around 15. And yung Yes, cousin he's mo, my ilang first. taon? He was 26. Isa kaming boarding house. Isang gabi na wala yung mga kasama namin sa bahay. May mga chances na may mangyayaring ganun kasi unexpected siya. Magkatabi na talaga kami matulog sa isang kama. Hindi ko naisip yun, may mangyayari sa amin ng pinsan. Kahit may mga katabi kayo, is may mangyayari at mangyayari pa rin. So, sa madaling salita, habang nandoon yung mga kapatid mo at may mga ibang tao doon, may nangyari na sa inyo. Yes, in the middle of the night. So, after nun, may mga sumunod pa ba? Mas nasundan siya ng mas madaming beses na ganun yung nangyari na kung magkakaroon kami ng chance, maghahanap siya ng paraan, maghahanap siya ng way, may mangyayari sa amin. Aware ka naman na mali yung ginagawa ninyo that time? Yes, I am aware. Bakit naman mali? Hindi naman daw ako mabubuntis. Tsaka hindi naman daw mahahalata yun kasi wala namang nakakaalam na iba. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.